Gusto niyo ba ng mura, masarap at masustansyang ulam para sa ating mga chikiting? Huwag mag-alala, dahil sa 4th episode ng Family Recipes ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa nito. Magandang araw sa inyong mga taga-barangay Tuy. Ako nga po pala si Joshua Philip D. Panga, isang 4th year BS Nutrition student, at narito ako ngayon upang ipagluto kayo ng VEGIE CHICKEN FINGERs. Tara, samahan niyo ako! Ang recipe na ito ay mula sa FNRI Menu Guide Calendar. Ang mga sangkap na ating gagamitin ay madali lang mahanap sa ating lokal pamilihan. Ang ating kailangan ay ang mga sumusunod: 1 cup ng giniling na manok, 1 cup ng cooking oil, 1/4 cup ng sibuyas, 1 pirasong itlog, 1 cup ng kangkong, 2 cup ng kalabasa, 1/2 teaspoon ng asin, 1 cup ng all-purpose flour, at paminta. Unang gagawin natin ay steam ang kalabasa hanggang sa ito ay lumambot. Kapag malambot na, ating imamash or dudurugin ang malambot na kalabasa hanggang sa magkaroon siya ng ganitong klaseng texture. Sunod natin gagawin ay lagyan ng asin at paminta ang itlog. Sunod niyan ay paghalo-haluin na natin ang mga ingredients. Una na dyan ang ating mashed kalabasa. Isunod ang mga sibuyas. Sunod naman ang ating kangkong na hiniwa. Sunod ang ating giniling na manok. Isunod ang itlog na may asin at paminta. Ang huli, ang ating harina. Halu-haluin lang natin ang mga ingredients hanggang makabuo tayo ng isang magandang mixture ng ating chicken finger. Ganito ang magiging itsura niya kapag nahalo na natin siya ng maayos. Gamit ang kutsara ay ipoportion na natin ang ating mixture. Naglagay ako ng harina sa ating board at sa aking kamay upang hindi dumikit ang mixture. At i-shape ito sa paabang cookies. Habang ginagawa ko yon ay sinimulan ko ng painitin ang mantika na ating gagamitin sa pagpiprito. Sa mainit na mantika, ating ipiprito ang chicken fingers sa loob ng 2 minuto o hanggang ito ay maging golden brown. Hanguin na natin ang ating prenito at itaktak para matanggal ang excess oils.
veggie chicken fingers. Tara, tikman natin. Ang sarap! Perfect for kids!